What's up mga boss? So, ngayong araw nakatanggap tayo ng tawag ni Captain Jefferson Padillo, ang kaibigan ko na pulis. Kung naalala nyo yung X-Max won't turn on, putik may part 2. Kasi yung nangyari hindi naman mag-start daw. So actually ngayon mga boss, papapauwi pa ako eh. Ihatid ko muna ng kotse kasi nag-grocery na ako saglit. Yun yung utos ni Commander. Tapos pupuntahan ko siya, kukunin ko yung motor. O kung hindi, ipupul ko daw. Parang itali lang namin yung X-Max niya. Tapos hihilain ang aking Aerox. So nangyari kasi noon mga boss, yung starter motor, lininis lang namin. Lininis lang, taga purely linis. Kaya hindi nag-occur yung problema, siguro nalinis. Tapos yun na okay naman eh. Nakita nyo naman sa video na umaandar na, working talaga. Tsaka umabot pa lang ilang buwan, parang mga 4 to 6 months. So ngayon pang 8 months na ngayon mga boss, nagka-problema yung X-Max niya. So ngayon talaga i-check natin kung ano ba talagang nangyari. So hatid ko muna tong kotse, kuha ako ng motor. Update ko kayo mamaya. Asa jeep na eh. Sibo. Pero lagi sa una no, kaya po no. Sige daw. Wala daw. Ang kita lang ang fuse, may usa ka fuse nga nabuto. Nga. Katong sa terminal niya nga fuse. Wala gyapon. Sige lang. Doon kita guro yan eh. Nami dire boss. Dara manang muayo. Manang muayo. Nigbalik ko na mo, maayo na ko ni. Ilista na mo guan. Lista makinas barko. Ay sik tanaw dia go. Awat ay labot. Kani ato tinarong mo ni ato. Ay saba-saba dia mo mareklamo ta si YouTube na. Dire shop boss. So Orga pa yung problema. Oops. Agad. Saan tabi. Di gapon siya mandar. Wala siyang pitik. So wala ta ka video ganiha kay isod kayo. Gihigot ra na tong motor. Dire sa fort. Giguroy sa kong Aerox. Huwat na lang tabong kago ni. Check ang unsay guba. So, ang una naming babaklasin ay titingnan muna namin yung starter. Baka nag-lag. At ang ating taga-baklas ay si Gogo the Doctor. Ligo sad. Ligo sad. Ano na? Ito po yung frame or engine bay ng X-Max. So, check po natin yung starter motor. Yan ang tanga namang starter. Nagawa na namin sa mong special mechanic sa onan niya o i-check kay wa sa ligo-ligo ang mga mechanic. Kung kago ni Gogo the Doctor. The
next morning. So, good morning mga boss. So, dito na to karon sa pagpangita sa pizza kay actually yesterday gabi ra ta to mahuman, gahapon na ta mahuman, pero unfortunately walay pizza kay kung itaod to na tong balik atong hilis, na siya possibility di mo andar, nasa siya possibility nga di mo andar og mo andar pero di magdugay. So mura ragwa. So advice gyud ni Boyto, ilisan na lang gyud og kuan kato carbon brush ang pangan sa Yamaha brush set. So giuna na kong north part dito kog Yamaha Liluan, Yamaha Lasyon, Yamaha Mandawi. So unfortunately wala jud siya, wala jud siya stock. So karon madto taron og kanang Pasiti na sadda. So tanaw na tong pizza kay namong ko uban ako nakita sa Shopee medyo mahal, mga 1.5 man siguro nya, nasa uban nga ilan na sang gilubos-lubusan na lag negosyo na tag 1.8, pero ang nakitaan gid ako sa Yamaha ang originally price gid niya kay 1.350 ra gid. So ato gid mangita gid tag minus-minus gid kay di man sa dingon nga naagi tay bulsa, pero ngita biya gid tag budget niya. Pareha ra biya na siya quality nga orig gyapon. So ato na lang gid ta palit sa dealer sad. So ang problema mangita lang sa taron while nagkuanta checking sa mga item. Boss, nandito tayo sa bahay ngayon nagpapahinga. So, galing tayo nagbibili ng carbon brush dun sa Yamaha sa Robinson ata yun, Yamaha Cebu City something. So, yung price is 1,350. Original price yung Yamaha, brand new po siya, boss. Tsaka carbon brush lang siya, carbon brush assembly yung tawag. So, nandito ako sa bahay ngayon, kakain kasi ako, medyo gutom na. So, after this, ihatid ko tong pyesa. Tsaka may pahabol daw si Doc na problema. Sabi niya na yung gas gauge daw niya nag-blink-blink daw. So, yung suspect ni Boyto Works, yung mechanics natin, is that siguro kinagat ng daga yung mga wirings or baka ang fuse, sumabog or something like that. Pero i-check pa niya kung ano ba talaga. So after niya i-check lahat, i-install, nagamit siya ng Apitech ata yun, parang sa ECU i-connect. Tapos ma-check yun daw yung mga error. So after dito, after kakain ko, ihati ko itong mga pyesa. Mao na siya boy katong gasolina, mag-blink-blink. So naputol ang wire para kit-kit sa ilaga ang wire. So kani mo kuyo mo kit-kit. Kit-kit ng isol. Kit-kit na sa Tidikini. Oh, ni klaro atong vlog boy. Wa gyud tanaw nito vlog boy. Kay mo anang nito no, so nagpaayo ni idam mo ni. Ayo na ang kuan. Ayo na ang fuel. Ato ipakita. Ang fuel ba magsige blink-blink nya. Nako di kit-kit silaga. Karon okay na. Isumpay ng Boyto. May gani mo sumpay Boyto. Sumpay mo gani tinais babay. This vlog. Ibe. Ang mangita mong panmurikat kontak lang ni Balem. So mga boss, working ng gasolina katong mag-blink-blink kay gikit-kit sa ilaga. So working na sa datong kuan starter motor nga nilisdan og carbon brush. So okay na jud kasi running good. Huh? So thank you for watching.
Please don't forget to subscribe. Amping mga boss!